Mitch? Masong? Magkakilala kayo? Tay, sino po siya? Anak, siya yung dati kong asawa. Ano po? Ang ibig niyo sabihin, siya ang nanay ko? Tay, nakita mo yung chicks? Sundan mo na. Miss! Miss! Bakit? Anong pangalan mo? Hoy, miss! Ang suplada mo naman. Nakikipagkilala lang eh. Wala. Mahina pala tong anak ko sa chicks. Hindi nagmana sa akin. Ano anak? Nakilala mo ba yung babae? Hindi nga, tay. Mailap. Pero hayaan nyo, tay. Balang araw, makukuha ko rin ang loob niya. Yan ang gusto ko sa'yo eh. Mahana ka talaga sa akin anak. Balang araw, makikita din kita. At sigurado ako, hindi ka na makakapalag sa akin. Tara na anak, uwi na tayo. Oh, anak. Bakit parang pagod ka? Ama, kasi may lalaki kanina na gusto makipagkilala sa akin. Oh, tapos, anong ginawa mo? Hindi na lang po ako kumipo at binilisan ko na lang maglakad. Bakit ka kasi naglalakad? Nasaan bang driver natin? Hindi ka na lang nagpasundo. Ma, kasi po, pumunta po ako kanina sa kaibigan ko, dun sa may kanto. Malapit lang naman po yun. Mabuti hindi ka hinabol ng lalaking yun, anak. Mabuti nga po, hindi po siya sumunod. Kaya sa susunod, huwag kang basta-basta na lang pupunta sa kung saan. Magpahatid ka na lang sa driver natin. Opo, ma. O sige na, magbihis ka na lang muna dun sa kwarto mo. At maya-maya kakain na tayo. Sige po, ma. Siya yung babae kahapon ah. Anak, bakit nandiyan ka? Mainit dyan, kaya pumasok ka na sa loob. Sige po, ma. Susunod na po ako. O sige, Mukhang anak mayaman yung babae. Nakakaya naman makipagkaibigan sa kanya. Sino kayo nakatingin dito? Siya nga yun. Ma! Nandun po yung lalaki kahapon. ha? Nasaan? Wala naman ah. Nandun po siya kanina, ma. Mukhang nasundan niya po ako. Hay nako anak, yan ang nga bang sinasabi ko eh. Mamaya masamang tao pa yun. At baka magnanakaw pa. Hindi ko po alam, ma. Isumbong na lang po kaya natin sa barangay. Pag naulit pa na makita mo siyang umaaligid dito, sige, ipapaalam na natin sa barangay. Sige po, ma. Sige, pumasok na tayo sa loob. At mamaya, ipapasarado ko na lang ang gate kay Manang.
Mukhang natakot ko yata yung babae. Oo anak. Bakit ka na naman malungkot? Tay, natakot ko po yata yung babae kahapon. Malapit lang po pala yung bahay nila dito. Ganun ba? Mukhang may kaya po sila. Tsaka mukhang bago lang po sila dito sa atin. Baka nga anak. Sige, bukas turo mo sa akin kung saan yung bahay nila. Sige po, Tay. Sino kaya ang nanay ng batang yun? Tay, yan na po yung bahay ng babae. Ah, yan ba? Yan ang dating bahay nila, Mitch. Kilala niyo po yung may-ari ng bahay na yan, Tay? Oo, anak. Bumalik na kaya sila dito? Tay, nandyan na sila, Tay. Palabas na sila. Si Mitch nga. Bumalik na nga sila. Tay, Halika na, anak. Parang kilala ko yun ah. Ma, sino pong tinitingnan niyo dyan? Anak, parang siya yun. Sino po? Nakita ko yung dati kong asawa. Ano po? Ibig niyo pong sabihin, may dati po kayong asawa? Bago si Papa? Oo anak, hindi ko na naikwento sa'yo. Kasi matagal na rin naman yun. Ganun po ba, Ma? Tara na anak, baka gabihin pa tayo sa pag-uwi mamaya. Sige po, Ma. Manong, pakihinto lang po saglit sa tindahan. Bibili lang kami ng tubig. Sige po. Mitch? Masong? Magkakilala kayo? Tay, sino po siya? Anak, siya yung dati kong asawa. Ano po? Ang ibig niyo sabihin, siya ang nanay ko? Hindi, anak. Ibig sabihin, hindi niya kilala ang nanay niya? Kawawa naman pala ang anak mo. Sa dinami-dami ng mga naging babae mo, hindi mo na alam kung sino ang ina ng anak mo? Tumigil ka, Mitch! Huwag mo akong ipapaya sa anak ko! Ate, nagbago na po ang tatay ko. Mabuti naman kung ganon. Oo, Mitch. Simula nung iniwan ako ng kinakasama ko noon. Palagi ang pakikipag-inuman ko sa mga barkada ko noon. Hanggang sa hindi na ako pumapasok sa trabaho ko. Dahil araw-araw akong lasing, napabayaan ko na ang sarili ko. Pero nung dumating ka sa buhay ko, anak, nagbago na yung pananaw ko sa buhay.
Nagbago ako anak dahil nagkaroon ako ng mabait na anak na katulad mo. Tay, pwede ko bang malaman kung sino ang nanay ko? Anak, hindi ko na nasabi sa'yo kasi wala na siya. Kaya ako na yung tumayong ina at ama mo mula nung pinanganak ka ng nanay mo. Wala na po si nanay. Nagkasakit siya nung sanggol ka pa lang. At hindi nagtagal, iniwan niya na tayo. Masong, mabuti naman binago mo na ang pananaw mo sa buhay para sa anak mo. Dahil kung hindi, wala kang permanenteng makakasama hanggang sa pagtanda mo. Mabuti nga at maaga akong natauhan, Mitch. Hindi ko sana napalaki ng maayos tong anak ko. Para sa akin, Tay, ikaw po ang pinaka-the best na tatay sa buong mundo. Kahit na may konting kayabangan. Ikaw talaga, anak. Biro lang po, Tay. Napapahiya ako kay Tita Mitch mo. Pasensya na din po sa inyo. Kasi nung una ko pa lang po kayong nakita, talagang natakot ako at nag-isip agad ng masama laban sa inyo. Wala yun, miss. Gusto ko lang naman talaga makipagkaibigan sa'yo. Ah, Abi na lang ang tawag mo sa akin. Ah, Abby. Ako naman si Brian. Hindi kasi ako mahilig lumabas dito. Kasi alam mo na, bago pa lang kami dito at wala pang gaanong kakilala. Alam ko naman yun. Makikipagkilala lang naman sana ako sa'yo noon. Kaso, natakot ka sa akin. Masong, gusto niyo bang sumama sa amin ng anak ko? San naman, Mitch? Nakakaya naman yata. Magmemeryenda lang sana para makapagkwentuhan naman tayo ng matagal. Ako po, tita. Gusto ko po. Anak, nakakaya naman sa kanila. Ayos lang yon. Libre ko na yon. Na-promote kasi ako sa kumpanya namin kaya ako naman lilibre sa inyo. Congrats po, tita. Salamat. Congrats nga pala, Mitch. Mabuti ka pa. Paangat ng paangat ang buhay mo ngayon. Hindi naman. Pinagpapala lang, Masong. Kasi dapat hindi tayo nakakalimot sa Panginoon at laging magpasalamat sa Kanya. Para lagi tayong makatanggap ng biyaya mula sa itaas. At higit sa lahat, maging mabuti tayo palagi sa kapwa. Tama ka dyan, Mitch. Ano, tara na ba? Sige po ma, tara na po. Tara na, tay.